Ano?
Oh, sabi mo, babe, palihan.
Abot dyan ako.
Yan din naman din.
Po! Yan, ikaw na. Oh,
Oh, hindi. Kakakain. Hindi nga yun. Ulang ayop ka. Wheelchair. Ilan sila ay kakano. O, ini sa may punto. Ulay.
Dapat ito ang dapat ito ikaw. Kuya, man lang. Tawa mo. Kaya mo. Program. Natawa niya. Gimana sih? Ako mo sa pinakamadaling siya ano? Bigay man ano, pero ba pati nga ni film no ang madali siya bago sa bar. Ba, hindi po ba? Siguro, hindi din siya pero ang dami yun. Bakal sa nariyo? Sarap ko kaunok na arbotro. Nasa yan. Nasa ano na yan? Pilato sa ay. Kunya ko na mo kayo.
Oo.
na ako. Bado. Dopalit. Dopalit. Tingnan mo sana. Eh, ba't? Ito Baguio.
Hindi ko, hindi ko natatala.
Ewan talaga. With the
Tulog ka to. Ay, hindi ko na yan. Natawa ka. Tapos ko. Diyos ko. Hindi mo muna hindi ko nagduman.
Yung ba? Kasi, ko nang
Ay,
Mhm. Oh, oh. Ah, mm. Ah, Bill,
Kasi, wala sa
là con. Không là một.
plato ka.
pala ko nito lang pero hiling ba bakal tigulang pala ko nito puro punto na ko yan lagi malam ang baluran mapuro na ba ito nga
Ay.
Eh, ilo ka ba, te? Sabi na. Sabi na. Ha? Tapos na. Ay, tama yan. Eh, Subscribe. May tuwa ako na tuwa mo sa Pare, biya kita na siya. Dad? Naman. Wala ka. Upo. Kasi, go.
Hello. Hello. Try ka na. No. Wala na. Hello. Ano pa ba kalay? Kalay mo ulit. Maulit. Balik na to.
Meron pa ako.
Wala ko yan ako.
Pero mangira.
What is this?
Market sa Tanaway. Wala ko na ugali.
Hindi na babae. Ba? Oy!
Alam mo tayo pa nito. Hindi nga niya. Hindi nga. Salim. Pero ko, huli,
Halo, apa kalau madumi?
Ano? Duming. Ano ba dumi niya? Dito si Jan, pustakan.
Kayo. Magmula sa Sunday. 250.
na lang.
Ano?
Dapat po pwede na kaso. Ang palaw ay para nawala na kami. Wala na ako. Ano yung mga Biniya naman. Yan no.
Buwan mo.
Ha?